Welcome to Tonics Tactical TV. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang mga uniform service ng gobyerno natin sa Pilipinas. Ang namumuna sa ating listahan ay ang Armed Forces of the Philippines. Ang Armed Forces of the Philippines ay may 4 na sangay na ahensya. Kabilang dito, ang Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, at Philippine Marine Corps. Ano nga ba ang Philippine Army? The Philippine Army or PA is the main, oldest and largest branch of the Armed Forces of the Philippines or AFP. The Philippine Army has engaged in many conflicts including the ongoing Communist Rebellion in the Philippines, the Moro conflict and, alongside other national military forces, in conflicts of international scope. Ang Philippine Army o PA, hukbong katihan ng Pilipinas, ay ang pangunahing, pinakamatanda at pinakamalaking sangay ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Ang hukbo ng Pilipinas ay nasangkot sa maraming mga salungatan kabilang ang patuloy na paghihimagsik ng komunista sa Pilipinas, ang salungatan ng Moro, at kasama ng iba pang pambansang puwersang militar, sa mga salungatan sa internasyonal na saklaw. Pagmasdang mabuti, kung gaano katikas ang ating mga mandirigmang panglupa. Iyan ang ating Philippine Army. Ano naman ang Philippine Navy? The Philippine Navy or PN, is the Naval Warfare Service branch of the Armed Forces of the Philippines. It shares the responsibility of patrolling the maritime borders with the Philippine Coast Guard, a formerly attached unit which became a separate maritime law enforcement agency in 1998. Ang Philippine Navy o PN, hukbong dagat, ay ang Naval Warfare Service branch ng Armed Forces of the Philippines. Ibinabahagi nito ang responsibilidad sa pagpatrol sa mga hangganang pandagat kasama ng Philippine Coast Guard, isang dating naka-attach na unit na naging isang hiwalay na ahensyang nagpapatupad ng batas pandagat noong 1998. Pagmasdan ninyo ang ating mga hukbong dagat, snappy. Iyan ang ating Philippine Navy. Ano naman ang kaibahan ng Philippine Air Force? The Philippine Air Force or PAF is the aerial warfare service branch of the Armed Forces of the Philippines. Initially formed as part of the Philippine Army Air Corps, the PAF is responsible for both defending the Philippine airspace and conducting aerial operations throughout the Philippines, such as close air support operations, combat air patrols, aerial reconnaissance missions, airlift operations, helicopter tactical operations and aerial humanitarian operations. The PAF is headquartered at the Villamor Air Base in Pasay, and is headed by the Chief of the Air Force, who also serves as the branch's highest-ranking military officer. Ang Philippine Air Force o PAF, hukbong himpapawid, ay ang Aerial Warfare Service branch ng Armed Forces of the Philippines. Sa simula ay nabuo bilang bahagi ng Philippine Army. Ang PAF ay may pananagutan sa parehong pagtatanggol sa airspace ng Pilipinas, at pagsasagawa ng mga aerial operations sa buong Philippines, tulad ng close air support operations, combat air patrols, aerial reconnaissance missions, airlift operations, helicopter tactical operations at aerial humanitarian operations. Ang PAF ay naka-headquarter sa Villamor Air Base sa Pasay,
at pinamumunuan ng Chief of the Air Force, na nagsisilbi rin bilang pinakamataas na opisyal ng militar ng sangay. Hindi rin matatawaran ang kisig ng ating hukbong himpapawid. Iyan ang ating magigiting na Philippine Air Force. Ano naman ang Philippine Marine Corps? The Philippine Marine Corps or PMC is the Marine Corps of the Philippines, a naval infantry force under the command of the Philippine Navy. The PMC conducts air and coastal defense, amphibious and jungle warfare, anti-guerrilla warfare, combined arms, counterinsurgency, expeditionary warfare, gathering military intelligence, maneuver warfare, musical services in support of the ceremonial and morale activities of the Corps, providing security at naval base or shore stations, special operations missions, urban warfare, and BBSS operations. Ang Philippine Marine Corps o PMC, ay ang Marine Corps ng Pilipinas, isang naval infantry force sa ilalim ng command ng Philippine Navy. Ang PMC ay nagsasagawa ng air at coastal defense, amphibious at jungle warfare, anti-guerrilla warfare, combined arms, counterinsurgency, expeditionary warfare, pagtitipon ng military intelligence, maneuver warfare, mga serbisyong musikal bilang suporta sa ceremonial at moral na aktibidad ng Corps, na nagbibigay ng seguridad sa base ng hukbong dagat o mga istasyon ng baybayin, mga misyon ng espesyal na operasyon, digmaang panglunsod, at mga operasyon ng VBSS. Ang ahensyang ito, ay isa sa mga kilabot na grupo ng ating mga mandirigmang sundalo. Iyan ang ating Philippine Marine Corps. Ang susunod sa ating listahan, ay ang ating Philippine National Police. The Philippine National Police or PNP, is the armed national police force in the Philippines. Its national headquarters is located at Camp Crami in Bagong Lipunan ng Crami, Quezon City. Ang Philippine National Police o PNP, ay ang armadong pambansang pulis sa Pilipinas. Ang pambansang punong tanggapan nito ay matatagpuan sa Camp Crame sa Bagong Lipunan ng Crame, Quezon City. Matitikas din itong ating mga kapulisan. Iyan ang ating Philippine National Police. Punta naman tayo sa Bureau of Fire and Protection. The Bureau of Fire Protection or BFP, is the government body in the Philippines responsible for the provision of fire services. It is under the jurisdiction of the Department of the Interior and local government. Ang Bureau of Fire Protection o BFP, bumbero ay ang katawan ng gobyerno sa Pilipinas na responsable para sa pagbibigay ng mga serbisyo sa sunog. Ito ay nasa ilalim ng jurisdiction ng Department of the Interior and Local Government. Hindi rin natin matatawaran ang sakripisyo ng ating mga kabomberohan. Iyan ang Bureau of Fire and Protection. Dito naman tayo sa Bureau of Jail Management and Penology. The Bureau of Jail Management and Penology or BJMP, is an attached agency of the Department of the Interior and Local Government, mandated to direct, supervise and control the administration and operation of all district, city and municipal jails in the Philippines, with pronged tasks of safekeeping and development of its inmates, officially classed as persons deprived of liberty or PDL. Ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, ay isang nakalakip na ahensya ng Department of the Interior and Local Government, na may mandatong magdirekta, mangasiwa at kontrolin ang pangangasiwa at operasyon ng lahat ng mga kulungan ng distrito,
lungsod at munisipyo sa Pilipinas, na may mga gawaing mahirap ng pag-iingat at pagpapaunlad ng mga bilanggo nito, na opisyal na naiuri bilang mga taong pinagkaitan ng kalayaan o PDL. Ang BJMP at ang mga jail officer nito, ay isa din sa mga matitikas na kawani ng gobyerno, na hindi masyadong napapansin ng lipunan, sapagkat bihira lang itong makita ng mga mamamayan. Iyan ang ating Bureau of Jail Management and Penology. Ang isusunod natin ay ang Bureau of Correction, na may kahalintulad din sa BJMP. The Bureau of Corrections or BUCOR, is an agency of the Department of Justice which is charged with the custody and rehabilitation of national offenders, who have been sentenced to 3 years of imprisonment or more. The agency has its headquarters in the new Bilibid Prison Reservation in Muntinlupa. Ang Bureau of Corrections o BUCOR, ay isang ahensya ng Department of Justice na sinisingil sa pag-iingat at rehabilitasyon ng mga pambansang nagkasala, na nasentensyahan ng 3 taong pagkakulong o higit pa. Ang ahensya ay may punong tanggapan nito sa bagong Bilibid Prison Reservation sa Muntinlupa. At kung gusto mong malaman ang pinagkaiba ng BJMP at BUCOR ng mas malinaw, may uploaded video na po tayo niyan sa ating channel. Ang mga correction officer ng BUCOR ay hindi natin maipagkakaila na mga snappy. Yan ang Bureau of Correction. Ano naman ang Philippine Coast Guard? The Philippine Coast Guard or PCG, is recognized as the third armed uniformed service of the country, attached to the Philippines Department of Transportation, tasked primarily with enforcing laws within Philippine waters, conducting maritime security operations, safeguarding life and property at sea, and protecting marine environment and resources. Similar to Coast Guard units around the world. In case of a declaration of war, the Coast Guard shall also serve as an attached service of the Department of National Defense. Ang Philippine Coast Guard o PCG, ay kinikilala bilang ikatlong armed uniformed service ng bansa, nakalakip sa Department of Transportation ng Pilipinas, pangunahing tungkulin sa pagpapatupad ng mga batas sa loob ng karagatan ng Pilipinas, pagsasagawa ng mga operasyon sa seguridad sa dagat, pangangalaga sa buhay at ari-arian sa dagat, at pagprotekta sa kapaligiran at mga mapagkukunan ng dagat. Katulad ng mga Coast Guard unit sa buong mundo. Sa kaso ng deklarasyon ng digmaan, ang Coast Guard ay magsisilbi rin bilang isang kalakip na serbisyo ng Department of National Defense. Pagmasdan ng mga kawani ng Coast Guard, talagang palaging handa sa anumang bakbakan. Iyan ang ating Philippine Coast Guard. At ang panghuli, ang Philippine National Mapping and Resources Information Authority o NAMRIA. The Philippines National Mapping and Resource Information Authority, abbreviated as NAMRIA, is an agency of the Philippine government under the Department of Environment and Natural Resources, responsible for providing the public with map-making services, and acting as the central mapping agency, depository, and distribution facility of natural resources data in the form of maps, charts, texts, and statistics. Ang Philippines National Mapping and Resource Information Authority, abbreviated as NAMRIA, ay isang ahensya ng gobyerno ng Pilipinas sa ilalim ng Department of Environment and Natural Resources, responsable sa pagbibigay sa publiko ng mga serbisyo sa paggawa ng mapa, at kumikilos bilang Central Mapping Agency, depository, at pasilidad ng pamamahagi ng mga datos ng likas na yaman sa anyo ng mga mapa, chart, teksto, at istatistika. Ang mga kawani ng ahensyang ito, ay sadyang hindi talaga kilala ng taong bayan, kahit ako ay hindi ko kilala ang ahensyang ito, pero kahit hindi sila kilala, ay alam nating may function sila sa ating gobyerno, kaya sila naging uniformed personnel. Iyan ang National Mapping and Resource Information Authority.
May mga law enforcement agency ba na hindi kabilang sa uniform service? Ang sagot ay, yes, at yan ang pag-uusapan natin sa susunod na video, mga law enforcement agency na hindi uniform service. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking video, sana ay samahan nyo pa rin ako sa susunod kong upload, hanggang sa muli. Shoutout pala sa mga jail officers sa Bohol District Jail Male Dormitory, at kung may gusto kang e-shoutout ay paki-comment na lang po sa baba. At kung nagustuhan mo ang ganitong content, paki-like and subscribe na lang po sa aking munting channel. Salamat po.